everyone, I'm back. Nandito ngayon tayo sa day 2 ng ating toge making. So, may bago na tayo next step. So, ang recommendation sa atin is gawin itong ganitong approach. Hindi yung ibabad lang dito. So, what will happen is that from here, babanlawan ko siya, ilalagay ko siya dito. Pagkatapos, ilaline ko itong tissue. Well, piso lang to sa Landers last time. Ilaline lang natin siya dito. I-spread natin itong mga toge-toge. And then, cocoveran natin ulit ng tissue. Tapos, ilalagay natin ito sa ibabaw. Okay? So, kailangan daw siyang diligan ng 3 times a day. Tapos, balik-balikan. So, alright. So, i-document natin ulit siya starting ngayon, day 2 onwards. And let's see kung mas magiging effective yung ganitong approach sa paggawa ng toge. Ha! So, ganito ang itsura niya. Coveran natin daw ng tissue. Okay? And then, ano ba ang nagagawin? Ayan. So, hayaan lang natin siyang nakaganyan. Cocoveran naman natin siya ng black plastic. Ganyan. Charan! Okay? So, ito na po ang ating pang day 2. Balikan natin ulit siya bukas for day 3. Ay, sana magawa na siya. So, day 3 na tayo na ating experiment. Tingnan natin ang kanyang itsura. Alright. Uy, yun ang itsura niya. Ooh! In fairness, medyo mas better siya, no? Than nung last time. Anywho, so, diligan lang natin siya ulit. Dahan-dahan mo ha? So, diligan lang natin siya ulit ngayon. Tapos, mamayang tanghali. Tapos, mamayang gabi. So, ulit-ulit lang hanggang makita natin yung desired length ng toge natin. Right? In fairness, totoo ang sinabi ni Joy. Mukha na siyang toge. So, a few more days, baka pwede na natin siyang i-harvest. Hindi naman ako masyadong masaya. Mukhang tama na yung nagawa ko sa ating toge. Mukhang magiging bisyo ko na itong gumawa ng mga toge. So, bukas i-harvest na natin ito para sa ating pad thai. And then, siguro yung iba gawin nating gulay. We'll see. Nakaka-excite naman pala gumawa ng toge. So, this is a successful experiment. So, tikman natin siya bukas kung okay siya. So, thank you very much, Joy, for sharing. Mabubuhay na ako ngayon. Maraming salamat. Oh, look at this. Tara! So, iha-harvest na lang natin siya mamaya. Ang sabi, tatanggalin lang daw yung nasa dulo na tawag pa dito. Yung ugat. Clean. And then, meron na tayong toge. Pero to parang hindi na to toge, no? Parang totoo na to. Mukhang kailangan ko na talaga siyang i-harvest. Okay po, happy eating. Ay, picture pala. Lunchtime and it's harvest time. Okay? Ngayon ko lang nalaman pala na mahirap pala mag-harvest ng toge. Ang daming ginagawa. Tatanggalin mo to, lalagay mo doon. Tapos mukhang medyo gumulang na yung aking toge. Kasi may mga dahon-dahon. Siguro next time, mga day 2 pa lang or day 3 baka i-harvest ko na. Well, sa third experiment na natin. For the meantime, at least success ang ating second experiment. So, hintayin natin siyang mailahok sa ating mga next recipes.